balali araw-araw ba ito oh. Iyo. Nakuan mo na ang JBG. Dara ka JB dara.
Saan na kulon? Yeah. Videoan na ito. Paano alam yun? Ini ang magaba. Saan na mag... Hindi na. Sa baba. Hindi. Pagbangan na sa nasinda ni Manay sa Karuhit sa Riyaw. Ano to dyan, Ate? Regalo ko kay Papang. Ano ang maganda? Ikaw dyan na ano, tourist shop. Tourist shop. Susubin na rin. May souvenir. May souvenir doon. Pare na. Nagpakal ka ni Madam na sopa. Iyo po. Masiram kaya po. Sopa. Thank you po. Alin Bili ano si Papa ko t-shirt.
JB. Ito mo muna po ang kayaan.